Let her know that I'll come back, okay? Okay. Doctor, yes. Alright, Doc. Are you helping her decorate now? Yeah. No, I'm serious. Ang bango ng kape? Pinag-mix ko eh. Anong pinag? Ha? Yung San Mig tsaka yung ano. Dalawang magkaibang klase. Aga ako nagising. Okay. Katapos lang work. Katapos lang ang work. Katapos lang tayo magtiti. Ano ako? Sakit ng tiyan ko. Hindi ako natunawan sa saluyot. Napadami yung kain ko ng ano, napadami yung kain ko ng saluyot. Tara at magpapagas muna tayo sa Costco. Hirap pag natunawan ng ano. Dapat pag kumakain ng saluyot, dapat nguyain ng todo. Tea muna tayo, tea. Tapos tara, pagas tayo, pagas. Okay, ano, laging puno dito sa Costco. Yeah, okay, laging puno dito sa Costco. So yan, tumatakbo na ang metro. 67, 68, $69, 15 gallon, 71. Ay, mahal-mahal. 74, 75. Okay, $75, 16 gallons. Mahal. Pero siya ng lechon yung babae. So, binigyan ko siya ng card. Okay. Let's go, Jim. Sakit pa rin yung tiyan ko sa saluyot. Sobrang sa saluyot. Dami kong kinain kanina. Hindi yata ako natunawan. So pag kumakain tayo ng mga gulay, kailangan cut-cutin ng todo para madaling madigest. Napura ko kanina eh. Gutom na gutom ako. Nabilog ang buwan. Excuse me. You know, buwan ay bilog na bilog. Okay. Tapos na ang ating work. Tapos na magpagas. Tayo ay mag-exercise. Friday exercise naman. Ang lechon natin bukas ay hapon pa. So okay lang tayo. Let's. Okay, dito na tayo sa EOS. Tingnan natin. Nagpark na siya doon. Yun, palabas. Palabas ka ba? Palabas ka ba? Labas na. Meron tayong nasa malapit lang sa pintuan. Very good. Very good. Jackpot tayo sa parking. Yeah, palabas na siya. Ayos. I-donate natin yung mga i-donate natin ito sa donation center. Yung ano pa yan sa dito sa Goodwill donation. Excuse me. Yeah, sorry, there's no parking. Yeah, it's okay, sir. Are you going out? Yeah. Oh, no, it's okay. I'm just gonna put it there. Hi there. Hi. It goes right in here. Oh. Thank you. You're welcome. You have a nice day. You too. Sorry, boss. Hey, no problem. October 28, Saturday, itong ating lechon. Box na natin at deliver na natin. Okay. Happy Saturday. Deliver tayo. Okay, deliver na natin itong ating lechon. Delivery.
Artisha. Knock. Lechon. Apo. Ay, lechon po. Muna. Saglit lang, ma'am. Maliit lang. Okay. Small lechon, boss. Buong lechon ngayon, diniliver ko na. Makabawi. Okay. Ay! Ang ganda-ganda naman niya. Tinakpan ko para yung sa loob. Hindi siya mag-circulate pa rin yung init. Oo. Sandali. Ganda ng bahay ni bossing, ha. Hindi, ano to? Uy, ganda, fish, oh. Nakikibahay lang ako. Woo. Ano to? Ate! Eto na, kanin na. Oh, kainin nyo na po. Habang mainit pa. Oo nga. Ka dito, dire-diretso ka dyan sa telepon ba? Sa likod ka. Sa diretso lang. Diretso. Pinasok mo siya. Linis naman. Di mo anak. Hi po. Hi. Kumusta? Diretso na. Dito na, ma'am? Okay. Okay. Magkano pa yung ano ka? Ano ba? Pakitignan mo na lang sa text. Hindi, ano. Oh, shit, naiwan ko yung parang nag-50, oh. Bale, 250 na lang. Ang party. Birthday ni Oh, yung birthday po. ate. Kasama ko siya sa ano. Sa dialysis center? Oo. Okay. Naghatid na rin siya ng ano na. Ay, nasa vlog na kami. Hindi na lang ng makeup. Naman! Ay, may pa-vlog Ang magagandang wag naman, di ako naka-makeup. Ganda pa rin yan. Nadapa pa. Ito yung ating kita. Ito ang buhay ng paglilitsyon. Thank you. Okay. Salamat. Bilangin mo, ma'am. Baka sumobra. Christmas na yan. 250. Okay. Thank you. Enjoy nyo na. Thank you. Salamat po. Thank you. Hello po. Hello. Thank you. Okay. Hey, sir. Thank you, ha. Ganda ng... Dami, oh. Hey, boss. Musta? Enjoy the pig, okay? Okay, thank you. Alright, boss. Dami, oh. Okay, let's go. Okay, yan po ang ating pangalawang order ngayon. So, let's go. Kabush. Okay. Yan po ang ating delivery for today. Ang ano niya is magkano bang binigay niya? Hindi ko na binibilang kasi tiwala naman ako sa lahat eh. 1, 2, 50 kasi ano ba siya? 250 tapos nag down siya sa akin ng 50, tama ba? So anyway, yun na ang aking kliyente na to. Diniliver ko kasi nakakaya naman kasi nag-request. Tsaka nung una kasing order niya noon ay yung malaking baboy, ay yung tawag ito ganun na baboy, yung full size na baboy. Pero ang nagawa ko is yung yung belly. So anyway, hingi ako ng sorry sa kanya kasi miscommunication nga. One time lang din nangyari yon. Yung nagkamali ako ng bigay instead of one whole pig na maliit. Ang nagawa ko is yung belly. So mabait naman si ma'am at mga mga dialysis nurse. So very humble na mga tao. So hindi naman ako kinagalitan masyado. Konti lang. De, joke lang. Mabait sila, mabait yung ating kasi kailangan dito sa business na to, kailangan maging haba ang iyong pasensya, especially kung ang mga kliyente mo ay medyo mga challenging ba, yung mataas yung standard. Kailangan lahat naman ng ginagawa ko sa baboy ko ay ginagawa kong yung best ng ko, yung kailangan kong i-deliver. Parang sa yan parang sa work yan. Kumbaga
gawin mo lahat ang best mo para mapasarap at mapaganda yung trabaho mo, at para balik-balikan ka pa ng kliyente. Pero may mga pagkakataon talaga na sumasablay tayo, may mga pagkakataon na sumasablay na hindi naman natin sinasadya. Yan ang mga pangyayari na huwag tayong pikon. Kumbaga, i-take natin yan as a challenge. Para sa akin, ganun ang ginagawa ko. Tinitake ko yan as a challenge. Yung mga medyo pumalpak ako, sige lang, sa next time sana ako pumalpak, itong gagawin ko. Ano yung preparation na sumablay ako, ano yung dapat na gawin sa machine, ano dapat na i-improve sa... Ang labanan lang naman kasi yung lutong eh. Ang labanan lang dito yung lutong. So yung lasa, meron na akong sariling lasa eh. Kumbaga may sarili akong timpla na so far binabalikan naman ng mga kliyente natin. Pero ang labanan dito kung paano mo mapalutong yung product mo, yung lechon. So sabi ko nga, wag, kung medyo sumablay at medyo pumalpak at nasabihan ka, wag pikon. Kumbaga sa next na ano mo, sa next na gagawin mo, pag-aralan mo kung ano yung mga bagay na pwede mo siyang i-improve ulit sa mga ginagawa mo. Kasi yun ang ano ko eh, kahit minsan sabi nga parang dapat nag-extra na lang ako sa trabaho, mas malaki pa. Pero ito kasi yung paglilitsyon pa, kumbaga pagod physically, maaga ang gising, preparation mahirap. Yung preparation na lang, towing time, tapos yung cleaning, tapos yung pag-drain ng dugo, tapos yung machine mo lilinisan mo, at kailangan maayos yung grill mo, yung baboy mo kailangan malinis. So yung preparation mahaba na. So tapos tigising ka ng madaling araw. So ano yun, baga kailangan ka rin matulog ng maaga para magising ka ng maaga. So mga gising mo 3 o'clock, between 3 a.m. 3, 4, 5 a.m. depende kung ilan yung order pa. Kung itong Christmas, kung mga busy ako niyan, baka wala nang tulugan. Meron naman siguro, kailangan i-prepare mo lang yung katawan mo. Kasi medyo hindi naman ako kumukuha ng maramihan pagka may mga okasyon, kasi may celebration din kami sa bahay eh. Kumbaga ano lang, kumbaga yung tama lang na hindi naman ako mawawala sa occasion, sa celebration ng family gathering. So yun lang. At yun, kailangan talaga pagka ikaw ay andito sa ibang bansa, kailangan talaga na maging ano ka din, madiskarte ka. Ito yung naano ko eh, ito yung nagustuhan ko at natutunan ko bukod sa trabaho ko, itong paglilitsyon. So inaano ko siya as kumbaga napamahal na sa akin paglilitsyon. Siguro makikita ko ang sarili ko na naglilitsyon, o kaya magkakaroon ako ng business na lechon in the near future pagka retire na siguro, or depende, basta gusto ko ginagawa ko pa rin to hanggang sa mamatay ako, itong paglilitsyon. Kasi wala eh, kumbaga na-attach na ako eh sa paglilitsyon eh. Kumbaga marami na akong investment in a sense na marami na akong paghihirap, marami na akong mga challenges, marami na akong mga bagay na natutunan sa paglilitsyon. So ang hindi ko lang nasubukan yung charcoal, kasi ito oven yung ginagamit ko eh, oven type, yung steady. So anyway, pagka siguro retired na ako sa Pilipinas, gusto ko pa rin magkaroon ng negosyong paglilitsyon, kasi yun ang ano ko eh, yun ang alam ko eh, yung paglilitsyon eh. So di ba, kahit wala yung
wala ma-absent yung aking kasama or empleyado, sabihin natin katuwang, kaya kong gawin, di ba? Hindi ako mawawalan ng pag-asa, kasi kaya kong gawin yun kahit mag-isa lang. So kahit wala akong kasama. Pero sa Pilipinas kailangan mo talagang may kasama ka. So may mga plano akong ganun pagka-retire ko na at nasa Pilipinas na ako. Gusto ko pa rin, naglilitsyon ako. Meron akong isang babuyan at litsunan. So sa ngayon nandito muna tayo sa sa Amerika. Ang realidad, nagtatrabaho bilang part ng natin. Hindi natin alam kung anong mangyayari din sa atin later on. So baga ini-enjoy ko lang ang dito, ang importante dito, ang ginagawa ko, nag-enjoy ako at masaya ako pag masaya ang kliyente ko. Kliyente, yung customer. Same thing with sa service mo sa trabaho yan. Kung sa trabaho mo, baga naging masaya ang yung ang pasyente, customer mo, pasyente, yung customer service na binigyan mo sa kanya, at binigyan ka rin ng magandang pananalita, kumbaga sarap sa pakiramdam, sarap sa feeling yung ganon, yung appreciate yung yung sincere. Kasi dapat kasi sincere ka dapat sincere ka sa ginagawa mo, kasi hindi yung plastic na ginagawa mo lang to dahil lang sa pera, ginagawa mo lang yung trabaho mo dahil syempre kumikita, pero mas maganda pa rin yung isipin mo, pumapasok ka at makapagpasaya ka ng tao, hindi yung dahil siguro second na lang para sa akin. Hindi ako plastic, pero gusto ko masaya yung nabibigyan ko ng serbisyo ko, yun lang. So pag kasi na-fail ka doon, sumablay ka, parang ka rin na-fail ka rin in a way. Pero sabi ko nga, huwag mawawala ng pag-asa, sige lang, tuloy lang, challenge yan. At basta ako, masaya ako sa ginagawa ko, wala akong hinapakang tao, naglilitsyon ako, masaya. Basta masaya ang aking kliyente at bumabalik-balik, okay lang din. Kumbaga okay na okay yun. So ibig sabihin satisfied sila sa iyo. Ang importante kasi dito, marespeto ko din sa sa lahat. Ako balanse lahat, naka-Tesla. May ilang beses nang may nag-pick up sa baboy ko, naka-Tesla lahat. Ibig sabihin mayayaman, may mga kaya. At lahat naman may mga doktor, may mga dentist, may mga Spanish, may mga Samoan, different walks of life nga, pero karamihan medyo may mga sinasabi. At swerte nga yung lechon ko, nakasakay ka na ng Tesla madalas So yun, basta itong pag-lechon, mahal ko na to. baga ikakamatayan ko na to na itong pag-lechon na to. May mga problema pero okay lang yan, basta ma-perfect ko yung perfect lechon. Hindi dahil sa pera, kundi dahil sa gusto ko ang mga kliyente o mga kliyente na masatisfied sila sa product na binigay ko. So which is yung lechon. Kasama na dyan yung customer service. Lagi yan, customer service, kung paano ka makikipagkapwa-tao. Ayun ang importante doon sa buhay yung mo, kung paano mo makipag-deal sa mga iba't ibang klase na pag-uugali ng mga tao. So yun lang. At Saturday ngayon, at ako'y may pupuntahan, mag-relax naman, may titingnan lang ako dito sa Home Depot. At titingnan ko yung mga gas doon, tapos mag-gym, mag-relax. So happy Saturday sa atin lahat.
Sana po mag-enjoy kayo sa inyong weekend at sana maging productive ang ating mga buhay-buhay kahit po kayo ay nasa off. Ibig sabihin ng pagiging productive, kasama nyo ang family nyo na namamasyal, kumbaga yung mga hilig nyo na gusto nyo gawin, nagagawa nyo sa off nyo, sa wala kayong pasok. Okay? So ito po si Kailoco at nagpapaalam, happy weekend, mabuhay po tayo lahat. Babush!